Grabe ang taas ng tama. Alright mga Parekoy, testin na natin yung ating kinabit na mini driving lights. Napakalakas oh. Ano nyo naman oh. Ang lakas ng tawa. Shoutout sa mga nag-install nito. Uy, yun lang, nawala. Bakit nawala? Good evening mga Parekoy. Nagmamadali tayo ngayon. May kamitap ako doon para sa 3-way switch ng ating mini driving light. Dahil palpak yung gawa. Maganda talaga na ikaw na lang tumira eh. Hindi ko naman nilalahat-lahat ng mga mekaniko. Sabla yung gawa. And kakabit na ito sa ibaba ng motor natin sa may slider. So hindi ko pinapagana dahil baka bumigay. Mamaya kung kaya pa ng oras, ako na gawa ng backlog. Sinsya na sir ha sa kamitap ko. Dahil nagtanong-tanong ako dun sa mga shop, ang mahal ng 3-way switch ba yun? 3-way switch nga, 3-way switch 300. Siguro magandang klase na rin yun. Oh, traffic pa. Tutay tayo dyan. Okay, malapit na tayo rito sa Petron. Andito na nga pala tayo sa Petron. Ito siguro si sir. Oka sir. Tagal kasi nung kapalitan ko. What's up mga Parekoy? Ito ay karugtong ng ating video doon about sa mini driving light. Hindi ko na siya nakuhaan ng video sa pag-rewiring nito, ano.
Nilagyan ko na siya ng dalawang relay. Saka binilan ko ng 3-way switch. Medyo napalaki ng konti yung gastos natin dito mga Parekoy. Testing natin yung high beam nya, high beam kulay dilaw. Yan, tamang tama to. Hopefully wag na siyang ano, no? Hindi na siya magpapatay-patay. Una kasing install ng mekaniko, mapapaon mo yung kulay puti, mga ilang minuto namamatay siya. Nung pagkabili ko nga, sabi ko sa kanya lagyan niya ng relay. Sagot ng mekaniko, hindi na daw kailangan. At tatanong-tanong din tayo sa mga tropa natin at sa mga tutorial sa YouTube. Ginaya ko lang yung mga diagram nila sa pag-inquire din natin kay ano, no, kay Kambyo Moto. Maraming salamat kasi shoutout sa'yo Kambyo Moto. Hindi ko na nakuha ng video yung pag-install dahil hindi naman natin linya yun. Sa mga malulupit na mga moto vlogger natin at saka mga marurunong talaga, liwanag ang buhay. May pangbato na tayo sakaling may rides. Pwede na. Ngayon itatry natin yung low beam, kulay puti. Yan, ayos. Inabot tayo ng madaling araw sa pag-rewiring nito. Nanakit yung mga daliri ko, pero ayun, magandang ma-try at ma-experience. Madilim pagka walang
Wala kang backup na ilaw. Kaya nagpursige talaga tayong makabili nito, kahit na yung original kasi nito maabot ata ng nasa 5K. Parekoy, maraming salamat. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Tiwala lang mga Parekoy. Dahan-dahan lang kumbaga. Paano yan, hanggang dito na muna tong ating video. Kita-kits sa sunod. At tawag nito, paalala, ride safe mga Parekoy. Bye bye.